Kanila in Pakistan, May tama in Ben? Hindustan. May ta. Mayroon Hindustan kumiilong. Na. Ang In Hindustan and All Hindustan kung may ilong day sa nung ta sila na. sila na ini. Tawa ako naman rin pagkarya pa. On day sa Hindustan alama susamo cakap lah isang boy ta. Isang tabus. Yan. Amok daw mas ko, ma. May tamo. May tempa nga tumukha ko bata-bata. Sa ugat na Di besap. Bukod may sabay, masumbang besap kami ito, ayaw. Ama, Bukod biyahati sa sa. diyong tak, limot mo kami. Bukod ba Inari mo ka mo, Hindustan kung mailong. Isa hindi sumakit sinatay. Lain sambong isa ba ma? Ang Pakistan kubing. Ha? Biya ko sa mababa ko anak. Pasal lang mabababa resang. Lang mo meron Hindi ka Hindustan. bisang bababaon ko panaknakaw. Oo. Ayaw biya ka ako malanjang bababaon mo. Oo, sa mga kepet. Magkababa sa matabat. Grabe sabi na nakwi. Oo, babay ko lugan. Magkahamot na kayang may sana. Nailinaw na. Naghamot ni Skape. Ilan si Pakan? Naghamot Melo. Melo? Ama, Kaya mo na Nescafe. Kaya mo na Melo. ama, inako Hindustan kung mailong. Oo. Insya Hindustan pansong simo dama. Ano lang. Ay, inikaw Inako, ma, Pakistan. inikaw ma, Pakistan no, ma. Kobe. Ono. Pakistan, ono. Bukol Pakistan tak tak. May tempa nga tumutak-tak. Ay tako mo yan hawa. Okay. Jadi mga tuan mga dayang. Ini baita sin tuan rumah. Iwan sin mga pangtungod sin tuan rumah. Jadi sa usuko katan sin lunga. Way lamod ko rin doon. Oy, ama, takalamod na ko. Ha? Takalamod. Takalamod ka, ama. Bukod na sa inilunga MBA ni. Jadi ano yan? MBA ini halus. Halo, sa real mo na. Halus. Ilong nga. Okay, jadi ini matutod na nga. Ini pahati sin tuan rumah. Ipapatawag ko nung ilunga pataas. Ibang pangantin magsukol. Iwan isang pa ngayon si Dagdapo para kala. Kataan ko mailong, tawagol. Hoy, ay, Ariana. Okay, yung pangantin ninyo ba din ninyo? Papangala yung talay pangantin. Tupag-tupag ino isap. Oto, dali na sa asawa mo. Naguyom-uyom na dyan pangantin nila. Mira yang kaisawa na siya. Oy, minsan ni sabi ni ikaw na niyaon, nagingit na dyan ko, gimuwa ng tangil mo. Gampay sa makuha mo, nagpangasawa. Iatod pa ako marayaw. Time ka bata mo ama, gampa ka malimas, Benny, matud pa. Time ka subol mo, laililaw lama. Ay, kana. Biya ka istay lamon, sila lang, menonton kacang-kacang setiap Sabtu dan Ahad pada 9 pagi. Lumayan tawa. Amun kalangan mo, kami kacang merah, nila kacang hijau. Amin lang ko ng takarua. Ay, kay kacang hijau, kamera. Ngam na satu. Senyaman kacang kuda. Ini kacang. Ini kacang-kacang. Pa, assalamualaikum. Oto, ayaw maglawa-lawa. Dahil asawa mo. Asawa mo yan. Amita na yan, ma. May tayo, sabihin pa nga ito, bubuko na sawan niya. Asawa niya. Di na kamo matukas unta kamo re kaya mabin bang kamo makapapangalayaro Ikaw, ama, ikaw muna. maka dako no makapangalaya ini taka price. Kaya price, bunang. Okay. Ikaw muna, papanga, sampay makapang. Kuha. Oy, price niya, price. Price, Punsa ano ko ba? yan. Nanti ka nanti. Nakon ka mamangalay ko. Doon mang dakyan, yung isang miya matay. Yeah.
Yama, mo mga yo price pagyan ko. Dakon ka mo mga lalong simpangan. Okay, balik ka ba? Okay, agad. Ini amin. Pangyaw naman. Ay, nako maglayan, taga-katmera yan. Eh, mga rayang nagpabay tayong doktor. Di na ko napabsanan doon. Bago ra sa nakagawa ba? Jari ando dayang kainahan mo din bisara kurang kaniyo. Jari bayaon, baita sintuan rumah dakon ka mo mga lay. Hello, why do you piyasaran? Di hindi bang ko magdak? Ikaw! Ako siya. Ako, taga-price eh. Sakad ka ba? Day ko na yaw na nag-isun ka ruwa. Kamu ini sa... Okay ba? Okay. Pag-isun ka mo rin ang udang ba? Baka ko na yung price ini eh. Di na ba? Oy, sinagahan na. Oy, nung gusa. Ano na mo? Wayron pa ba? Way pa. Ama, abedin yan. Di ba ba yan? Ha? Nabilang na kuno. Tuan rumah price. Price, tuan rumah price. Way. Bukong price keperts. Di mabaya. Mabaya ba? Di, ako siya may Ah, magmaksa. kantay. Ingka ko ini nabok nuno. Jadi oto. Bang biyan din price niya. Balikat pa ayaw na. Ayaw ba? Ba't di ka po na ni mga maumaas mo? Minsan na ko man hangkaray, makaruadya ka muliming pa yan pakamuliming ko. O ning mo yan, nagijaja. Mayroon. Ha? Bugon. Bukon adlaw jumaat adlaw yan, bukon. Waya ko nangatsaw kayo mo ha. Agad. Waya ko nangatsaw. Jadi ito, malingkat indindo natin yung panumtuman, malagbo. Kaya kamera ka mo ya, yung samit sa'yo. Ha? Jadi iyato jampay mga pata niyo harap paperak. Jadi minsan ako man makaruwa makalimbay. Danay na sa murayang. Masal ko sa magpisarat, ang panantay pangantin, katiksikan sila way. Bakawawan masing kepet mo tampanan biar to. Iba tagawag tampan kita masing-masing. Jadi Tuan. Okay na. Jadi Tuan, magyanyan na kamu mga piyak sa kamu ha. Jadi kami ni nag-contest. Alhamdulillah. Mantap. Ilang niya, mabaya ako mga lay. Ayaw na ba? Nung nakamanaan ni Chakun, ada mangindahan lo pa rin ko. Nangamanaan ni Tumpak. Ba't tayong pag-angkat yan? 2 kilo rin bugat mo. Nagisi. Nagisi? Nagisi kita. Nung nakamanaan nung tanang mo. Iklog na kamanaan mo lachet nung. Di mawaya. Ha? Di mawaya. Di dang setiap pangantin bukon ini bisara na maulaw larang ha. Sabab kita bay mga maumaas niyo rang ha. Sabab maumaas niyo sampay pagyanon lisag pila na hula yato sampay 50 mata hapag takaran kanyo mabayatod kinita mga layrang ano amita to din sa wami. Bisa lima tak boleh meluput na timakan. Ang gareja. Ini lauta kabudayaan sin bangsa tabok kanay paglunggos. Jadi ang pangitaan. Jadi doon ka mo tuod mamintang ataw po lauta panghalga nyo isa pa mga nanghalga kanyo. Ano dahil nasa mo isa na kumanang karay. Insyaallah. Tupak ilan sabi pangantin. Sekali angkat. Duduklah. Yang penting kita budaya jangan hilang. Oke. Kapunan. Kaya takut kapunan kita punya orang tua. Tayo manak dia kawin, kapunan tingor pa dia. Kapunan saya ini. Terima kasih bro. My word everywhere. You can't appreciate nothing. Thank you very much. Log na kamu. Log. Oh, dia niyo. Anda. Hindi na kamu. Bukod magpaksa, bukod paglungos. Ito, tupak ini. Yan, mga tayo mangod, mga kilasan kuwaliban nabi, suway biya turang sabab ingkatan dahil haadlaw sampay na room, panghalga pangantin, dyan panghalga isap katunusin pangantin, yari na sila magtiaong karwa, tupak kami. Oke, lagu apa-apa saja. Jadi kita bagi dia. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Tumtuma, impress ka ako, tuan rumah. Ano yung tuan rumah? By time tuan rumah, ako'y nagda. Tukaw-kaw, ano tuan, friends? Oy, naglugos na ka. Huwag ba naglunggos? Wato wajib. Jula, wajib. Katugaw. Sumay ko na makapangalay 2 minutes. Ang pagkatagagis. Okay, ito ko na pagkakit nila. Balik kayo isaw! Manaw na kita! Since pangangkin, tayo mo takawa! Ikaw yan, takakes! Tumarong! Hoy! Tataro! Tayo, kanji si pangangkin tuwatos kay Mandaken. Hoy! Akin na na ko ikon kima! Ikaw yung nagdak! Ikaw yung turo! Boy, napasangan ko no bro. Ba, yamak ka mo kayo ng engine niya, naano mo ka ba? Ama? Okay na. Engineer to, we are fruit na. Sapat kasi mo niya. Kajap pa, kajap. Aduh, wala. Bukong babayat ko yung style. Bili. Ay, kulot makaingay. To, basa ako to rayahan na. Ako'y mamanjit. Kujag bus. Sila? Oy. Bukong mo natakahon. Ay, nakamagparoy-paroy. Okay, dere. Continue. Kita ang rayahan yan. Taurayahan. Alalala. Ako na mo lang taurayahan. Balikot na kalangan, niya ta'y naigtaran, naman kita mo dayan, dayan lupa. Eko, kita babang sukarol masapatsan, magpot. Amamin kaki Oh, raya. Amamin kaki ini kaki pinta kay man. Aha. Kay man amok kumuk tilakyan. Iya amamin. Uy, amamin. Udah. Pilih na kawak mo. Amamin na tupan ito pa. Buta. Jadi pa. Ano amamin? Paano na siya? Takon ta. Uy, ano yan? Uy, Baso, baso yung tao, malawa. Uy, kapandiyan sila baso. Hulo. Ano na ini? On, bay, ayaw na maglawa-lawa. Pagkariyan yung sinya. Oh. Telupan, bisan nagtawag ka sini. Takad ka mo Oto, ipaminyo tongges. Hoy, Iril tanakan siya ini ha. bukan bisa tok saja. Nililawlante, nagusing ka lang, nagusing ka lang koko. Namay pinto. Hey!
Hey! Pangalan yung mga masanang inatay ko. May ta! Limot na ka mo. Check. Ay, ato rin yung pantalon mo niya, ma. Amabin! Biya, aumbol sa pagsakali, pagput ko, uy. Amabin! Dakan ko! Oh. Dakan Ya, ko! Dakan ko! Buko ba ati magsadsad? Sabi niya. Uy, amabin, mayroon mo. Oh, ba? Takad ka. Ay, Kaya ni lalaki. magsadsad ang niya. Ayaw larati. Uy, Ikaw ay may kawa. Kaya ni magsadsad. Magsadsad, ha? Okay. Di, magsadsad. Okay. Sadsara. Bang yung pababaw na ilok nga ya, o niliman niya, ang kiyataw niya. Okay, sadsari. Wero naman, way. Nawas na isap ko, ama. Pagkasugaro ka mo karo, ha? Sadsari, isap. Sadsari, ang kinam na kansi ng iwo. Sadsari. Uli na to, da. Gito ka. Uli na, ay! Sadsari! Di mo, bera ka na kaulin bibang. Di ba kaya? Okay, dyan mo ito marang tupak-tupak ini sabing pangantin ta magbalik. Yato, dyan isisiw ka mo mga subulbud dyan na noon. Ano, hal kayo niyo tuod, in tao, magdatong kanyo, ami magpangita-ngita na nga. Dyan magparakala, alaw tayo maglami-lami, bukod na dyan ka mo, artist. Panya nga. Uy, artist, magsukol ko, wang sa artist. Break it down to. Jadi, abiyaw na especially nanakaw na ba yung sablay? Ipatawag ko no siya to, Pirusin. Uy, pagkita na, boss. Pirusin, Pirusin. Pirusin. Okay, Pirusin. Jadi, Bunto lang ba sa bangko magsabot tama? Ano? Pirusin. Pirusin.